pala kayo at maraming salamat ulit sa pagbisita sa aking munting YouTube channel. So ngayong araw ay mag-unbox tayo ng malupit na gamit galing sa Lazada. To show. Mag-unboxing tayo. Kung gusto nyo makita to, let's get into it. So eto na nga, mag-unbox na tayo ng malupit. Pero syempre kailangan natin ng malupit na kutsilyo. So muna natin sa gilid syempre. Ito nagtalaga yun. Wow! Bubble wrap. Ano lang yung bubble wrap? Wait lang. Heavy bro. Etong set na to, nagkakalaga siya ng 199. Dineliver siya dito, halagang 13 na kasi syempre may shipping fee. So ito, nakita natin ng sound card niya. Tapos ito yung Sony na headset. Then ito yung pinaka-ano. So simulan na natin. Simulan na natin siya. Simulan natin sa sound card. Wow! Nahawakan ko na. Nahawakan ko na. Ko JB, magdi-DJ ka ba? Nahawakan ko na yung B8 na sound card. Ko JB, magdi-DJ ka? Ba't may ganyan? So, ganito nga siya. Mabigat pala siya kalokas sa ano sa mga nakikita kong mga review ng V8 sound card. Is magaan lang, parang plastic. So, metal pala siya. Tapos meron siya mga audio jack. Ayan, mamaya testing natin yung separated video. Tapos, tingnan natin tong Sony na headphone. Headphone. Stick. Baka naman, Lazada. Favorite color pa, red. Ganda. Kaso, yung cable niya parang hindi high quality. Ito. Pero okay siya. And then, tignan na natin. Tabi natin. Ito na, pinaka-aabangan. Ang ating microphone. Wow. Ito ang pop. Wait lang. Yung ano, yung Ito yung pop filter na tinatawag nila. Yan yung pop filter. Ang ganda niya. Tapos, ito yung pinaka-foam para windshield pala ng mic para hindi maano yung hangin. Tapos, syempre, hindi mawawala yung manual. Wow, meron sila adapter. Akala ko walang adapter, pero meron. Good job. Tapos, ito yung cable para dun sa pwede mic. yan sa mic. Ito yung mismong B8 DM800 na mic. Nakikita nyo naman, ito yung saksakan. Ang ganda niya. Basta makikita nyo yung review na ito sa separated video. Ito yung microphone holder. Sensya na kayo, medyo maingay ah. Ayan. On the spot lang kasi ito, kakakuha ko lang din eh. At ito, may mga keme-keme na holder. Tapos, ganda ng holder talaga ng pinaka-mic ko. Mamaya na buksan. Tapos ito yung microphone stand. Wait lang. So ayun, nakita nyo na nga. Ito nga yung stand. Ito nga yung stand ng DM800. Yung stand nya. Damn son. Damn. The mic. The wires. B8 sound card. And the earphone. So kung nagustuhan nyo nga ito, hanggang dito na lang pala. Kasi yung review na ito, isi-separate ko na lang. So hanggang dito na nga lang. Maraming salamat ulit sa pagsama sa akin sa video na ito. Kung nagustuhan nyo nga ito, pa-click yung like, share, and subscribe button. At idamay mo na rin yung bell notification para ma-notif ka pag may mga bagong uploads, diba? So hanggang dito na nga lang. Maraming salamat ulit sa 137 subscribers ko. Kita-kita na lang ulit tayo sa next video. Ito na yun, no?